A pleasant afternoon, future educators. Welcome to our first ever Virtual Education Day with the theme of Accelerate 2021. This celebration is aspires to cater our intellectual abilities, perform different talents and skills, and harness socialization through this virtual program. To formally start the program, let us all ask for the guidance of our Lord to be led by our Vice Governor, Sir Roderick Ardio, and to be followed by the singing of the national anthem. Let's bow our head and feel the presence of God. Dear God, we praise you and we thank you for this wonderful day. Thank you for every single day that we are in good place. Thank you for unending guidance, for giving us strength, and for leading us to the right path in our life. Thank you for keeping us safe. We seek for your forgiveness when sometimes we lost our faith, for we complain about our struggles, and for we feel ungrateful in our life. Please forgive us for our bad behavior when we not notice your plan and feel that it don't go where we want it to be. Please guide us in every good or bad day in our life. Help us face every storm with confidence. Help us learn to be brave in times that we lost our control. Help those who suffer in this pandemic for them to heal quickly. Help us to fight this chapter for us to overcome it soon. Also, we seek for your guidance and protection to this whole program, and lead every one of us and let your will be done in everyone's lives. And we claim the victory of this program in your mighty name, Jesus Christ, we pray. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang
For the opening remarks, let us all welcome our dedicated and trustworthy Governor, Sir R.J. Flores. COVID-19 pandemic really changed our lives. It hindered us to do our plans, to go to school, to hang out with our friends and relatives, and it suffered us in learning. On the other hand, this pandemic teach us to value everything, to appreciate little things, and be brave enough to face the challenges and the adjustment of life. But this pandemic cannot stop us to celebrate our traditional education even though the situation is not the same. Even it was hard, we all did our best to make it happen and for us to celebrate it. We all know that you guys are all stressed and have struggles in online class learning. That's why we prepared you this kind of activity. Of course, this activity would not be happen without the help of my dedicated and supportive EduConfid officers, our advisor and co-advisor Mr. Mark Renvillaflor and Dr. Kenneth Samonte, our chairperson in College of Education, Dr. Pastora de Guzman, above all, our campus director, Dr. Maria Teresita C. Vega, and last, thank you to all College of Education students who participated in this activity. Without you guys, this activity would not be successful. So just sit back and relax and enjoy watching. Thank you, Gov. That was a very warm remarks. And for the statement of purpose, let us all welcome Dr. Kenneth Samonte. Hello everyone. Today, we are here to celebrate an important event in the College of Education, and that is the Education Day. In spite of the pandemic, we are embracing the new normal in conducting a virtual presentation with the team Accelerate 2021, that's Adopt, Challenge, and Collaborate. This is also to showcase the skills and talents of the students in this time of pandemic. I hope that each of you will enjoy the fun and feel that the present condition is not a hindrance in conducting an event like this. But instead, learn that everything is impossible to the will of God. Thank you for your cooperation, participation, and I hope that you will develop camaraderie and sportsmanship and feel that you really embrace the new normal. Congratulations to all the winners in advance, and to all who will not win, try your luck next time. A very challenging day to each of you. Thank you. Thank you so much, Sir Samonte. And for the words of wisdom and inspiration, I would like to present to you our beloved, supportive, and hardworking mother of NEUST San Isidro Campus, Dr. Engineer Maria Teresita C. Vega. The San Isidro Campus College of Education Confederation, faculty, staff, guests, and students who are with us today, good morning. Allow me first to congratulate the organizers of this activity, headed by the San Isidro Campus College of Education Confederation, advisors, officers, members, and to all those who conceptualized and planned this virtual program with its objective of giving a different experience of fun and enjoyment through this Accelerate 2021, Adapt, Challenge, and Collaborate. Today marks a very promising era of hope, of how well our students can adapt or make something suitable for a new use or purpose or become adjusted to new conditions. Challenge oneself to take part in today's condition or environment, and learn to collaborate and work jointly on an activity to produce or create something worthy. This is your time, my dear education students, to step outside beyond your comfort zone. Experience and define who you really are
stretching the limits to a depth of vulnerable responsibilities, but wider and broader opportunities amidst adversities through the concept of accelerate, adapt, challenge, and collaborate. Be like a tree creating new leaves, new horizons in order to grow. Bear in mind that once you were a child, living yesterday, expecting tomorrow to be different from today. Keep yourself moving on to greater opportunities and step out of your comfort zone to make you a better, braver person, proving your worth as a person. Just feel relaxed, listen and enjoy the different talents showcased by the San Isidro Campus Education students. Once again, beautiful morning to beautiful people who are with us today, our guests and performers. Thank you very much. Stay safe and healthy. God bless everyone. Thank you so much, Ma'am Bega. That was a very meaningful message, comes from the heart. And for the another inspirational message, let us all welcome our very supportive and chairperson of College of Education, Dr. Pastora S. de Guzman. Good morning, my dear students, co-faculty members, parents, and guests. The NEUST San Isidro Campus is now celebrating the College of Education Day with the theme Accelerate 2021, which means adapt, challenge, collaborate. Actually, those are the goals of this activity, to adapt the situation in the new normal, that even though we are still in the pandemic period, we cannot let the day pass without celebrating this important day. Challenge each and everyone to participate in this virtual celebration, collaborate with each other to gain camaraderie in the whole co-ed studentry. In learning, the knowledge learned should be supported by experiences inside and outside the classroom. Inside the classroom, the teachers give activities related to the lesson to gain mastery. Outside, when they are exposed to co-curricular activities like this. And so, my dear students, let me share you the message of Alfred Mercier when he said that learning can be enjoyable in every way for both teacher and students. And it should be. When our students are engaged and invested in their learning and are truly having fun, that's a big part of how learning sticks. Teachers are in a perfect position to make the learning environments and experiences they provide for their students highly enjoyable and deeply memorable. Though we are in the new normal, as teachers of this university, we still want to provide the best education to all of you, inside and out. May you enjoy this day and record all the memorable events that will happen today. Thank you and have a nice day. Thank you so much, Dr. Pastora. And now, let us all welcome the chairperson of the Office of Student Affairs, Dr. Narcisa S. Caimo, for another inspirational message. To the mother of NUST San Isidro Campus, Dr. Engineer Maria Teresita C. Vega, the chairperson of the College of Education, Dr. Pastora S. de Guzman, the coordinator of Office of Student Organization, Activities and Development, Dr. Lester Nolin Saman, College of Education faculty and staff, parents, guests, and most importantly, the future educators, a pleasant day to everyone. According to one of the greatest educators, Sir Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which we can use to change the world. And we know that the only constant thing in this world is change, but it can be in two opposite ways. Change can either be helpful or the other way around. As
As educators, our goal is to provide helpful changes in the lives of others. And the most important question to answer is, how can we be able to do that? The answer in this year's Co-Ed Day theme, adapt, challenge, and collaborate. Always be adaptive in everything that can nurture your talent and skills that you, as a future teacher, could transfer to your future students. Challenge yourself because through that, you will be improved in many aspects. Collaborate with others, for in that way, you'll understand that every child is different and teachable. This year's celebration of Education Day is far different from previous years because it will give you more time to reflect on how valuable your chosen future careers as teachers. Please put in your hearts and minds that all human beings, we teachers, are immortals because our words stay in the minds of our students for the rest of their lives. To the organizers of this activity, the Co-Ed Confederation, congratulations for making it as successful as this. The Office of Student Affairs will always be here to support all your programs and projects for the betterment of all the students. Thank you and God bless us all. Thank you so much, Ma'am Kaimo, for that wonderful message. And for another meaningful and inspirational message, let us all welcome the coordinator of OSOAD, our fantastic and fabulous teacher, Dr. Lester N. Linsangan. In spite of the huge impact of the pandemic, still, this is a wonderful and marvelous time to see the beauty and joy of education, even in the four corners of our home. My deepest thanks to the advisors, officers, and the men and women of the College of Education for this opportunity. In the talk of James D. Gordon III last March 15, 2013, he said, and I quote, "Life is a test, and life is also a school. The Lord has invited us to seek learning," he said. "Seek ye diligently, and teach one another words of wisdom. Yea, seek ye out of the best of books words of wisdom. Seek learning, even by study, and also by faith." 3 reasons why we should learn are to develop personally, to increase our ability to serve others, and to be prepared in all things. Brigham Young said, "Our education should be such as to improve our minds and fit us for increased usefulness, to make us of greater service to the human family." President Thomas S. Monson said and taught, "Your talents will expand as you study and learn. You will be able to better assist your families in their learning, and you will have peace of mind in knowing that you have prepared yourself for the eventualities that you may encounter in life." Indeed, learning helps us to be prepared in all things. Being prepared in all things includes being prepared for the world of work so that you can provide for yourself and your family. There is joy in learning. In some Hebrew schools, a special ceremony occurs on the first day of class. The teacher places a drop of honey on the cover of a book and gives the book to the student, who licks the honey off. The symbolic message is that learning is sweet. Learning can also be challenging. Sometimes the learning curve is steep. When we are acquiring new knowledge or skills, we may feel uncertain and we may make mistakes. However, being stretched means that we are growing. If we ask Heavenly Father in prayer,
He will increase our ability to learn and help us to overcome our challenges. True enough, that our beliefs as lifelong learners and how we apply the principles will enable us to develop personally, will increase our ability to serve others, and will help us to be prepared in all things. Our dear education students, may you all taste the sweet fruits of your labors. Hopefully, your university education will provide a foundation for lifelong learning and joy. Thank you so much, Sir Lester. Now, it is time to showcase the skills and talents of students of College of Education through performances made with passion, love, and willingness. Let's begin to the category of Education Got Talent. Allow me to introduce to you our Board of Judges. We have Mr. Jordan D.C. Manuel, Dr. Arnie C. Osabel, and Mrs. Rodeline F. Reyes. Whatever it is that you do when you do what you're doing, it's a feeling that I don't understand. 'Cause my heart starts spinning, triple times with thoughts of loving you on my mind. Can't figure out just what to do when it comes to calling you. I get so easily, I can hardly speak. I lose all control. It's something takes over me in the days, and it's so amazing. It's not a phrase. So won't you stay with me from the silence alone, my friend? Your love is so sweet. It knocks me right off of my feet. I can't explain what you makes me weak. Time after time I try to fight it, but your love is strong, it keeps on holding on. This distance is gone way over us, that's fading. In my condition, I don't want to be alone. 'Cause my heart starts spinning, triple times because of loving you on my mind. Can't figure out just what to do when it comes and you're you. I get so weak with the knees, I can hardly speak. I lose all control. And something takes over me in a daze, and it's so amazing. It's not a phase. I want you to stay with me. From inside you swallow my pride. Your love is so sweet, and it knocks me right off my feet. I can't explain what love you makes me weak. I can't explain what love you makes me weak. Cause I'm in the stars tonight.
So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong. This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat treat like money. This go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, just move right up the wall. There light, sky's the light, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat treat like money. And this go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go. 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, na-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 na. Life is dynamite. Na-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight, so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So light it up like dynamite. This is so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So light it up like dynamite. You ain't no G. It's legit, you know it's a hit when the Neptune's on the doggy dog finna spit. You know he's in tune with the season. Come here, baby, tell me why you leaving. Bring back to the time when you and me had just begun, when I was still your number one. Well, it might seem fun. Girl, take a sip of the champagne, take a little trip down my lane. My girl, wildin' out every night, I will feel alright. I can tell you this, that's what I heard. That's what I heard. That's what I heard.
Don't act like you forgot. I call a shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. Better have my back. Better have. Better have. Better have. Better have my money. My money. Have my money. My money. Better have my money. My money. Have my money. Money. Better have my money. My money. Have my money. My money. Better have my money. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Like you should. Don't act like you forgot. Bitch, better have my money. She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. She got a booty like a Cadillac, but I can send you into overdrive. Oh, been waiting for that. Hold up, swing your back. See, anybody could be bad to you. You need a good guy to blow your mind. It's Frizz in the bottle, it's Nicki full throttle, it's all. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the pot of blue flow. Getting so good, it's dripping on wood, get a ride in the engine that could go. Batman robbing it, bang bang cocking it, Queen Nicki dominant, prominent. It's me G to the A, to the N to the G, B to the A, to the N to the G. Hey. See anybody could be good to you, you need a bag, gotta put your mind, your mind. Okay. Sabi ng tsuper, kasi may nanguhuli, mura pa rin ang mura kali. Panalaso sa mong kabayo, natatawa ko. Panalaso sa mong kabayo, natatawa ko. Nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hiningan ng pera ng batang pulubi. Sensya na para to sa templo,
pangkain lang po sabi ng kasli. Talagang di pa pwede lumipat ng pwestong lalaki. Palalaso sa atong kabayo, natatawa ko hindi. Palalaso sa atong kabayo, natatawa ko hindi. Sa'yo ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Manalaso sa atong kabayo, natatawa ko hindi. Manalaso sa atong kabayo, natatawa ko sa'yo. Sa'yo. Many nights we prayed when no proof anyone could hear. In a hurry home, whole song we barely understood. No, we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracle you can achieve? When you believe, somehow you will. You will when you believe. Oh, in this time of year, when prayer often proves in vain, hope seems like the summer birds swiftly flown away. And now I'm standing here, my heart so full I can't explain. Seeking fate and speaking words I never thought I would say. There can be miracles
Though hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracle you can achieve when you believe somehow you will. You will when you believe. They don't always happen when you ask. And it's easy to give in to your fears. Yeah. Oh, when you're blinded by your pain, can see the way clear through the rain. A small but still resilient voice says hope is very near. Though hope is frail, it's hard to keep. Who knows what miracles you can achieve when you believe somehow you will. You will when you will when you believe. You will when you just believe. You will when you will when you
all the force and vigor at my command, I contend that we have relaxed our vigilance, that we have allowed ourselves to deteriorate. I contend that we have lost our pride in the Philippines, that we no longer consider as a privilege and an honor to be born a Filipino. To the Filipino youths, nothing Filipino is good enough anymore. Even their Filipino names no longer suit them. A boy named Juanito doesn't care or isn't happy to be called Juan. No, not Juan. He must be called Johnny. A girl named Virginia would get sore if she were nicknamed Biring or Binang. No, she must be Virgie or Jeannie. Christina in the early years would be so proud to be called Tina or Tinay. But now, she has become Chris or Christy. Roberto has become Robert or Bobby. Maria, Mary or Marie. Before, Julita is Huling, but now it's Julie. And because they have become so Americanized, because they look down on everything Filipinos, they now regard with contempt all the things that our fathers and our fathers' fathers held dear. They frown on kissing the hands of their elders, saying that it is unsanitary. They belittle the Kundiman or the classic OPM because it is drippingly sentimental in comparison to Justin Bieber or Katy Perry's hip and upbeat music. But which genre speaks more wisdom? Sa lumang simbahan or Despacito? Is it magtanim ay di biro or Versace on the floor? Are we going to allow ourselves to stuck down in mediocrity just to be called in? I don't think so. They don't even respect the elderly anymore. If you happen to pass by an elder and a little kid, you would notice that there's an invisible barrier that's missing. It is called respect. Hopefully, po and opo will not be an endangered Filipino tradition, just like kissing our grandparents' hands. We don't want the basic soul of our nation to be polluted by another country's tradition through media poisoning. Elders are no longer perceived as wise men and women in this country, but wrinkled and senile beings. How many hours do you spend talking to your parents and grandparents for wisdom? Next question. How many hours do you spend on Mark Zuckerberg, Facebook, and other social networks? How many hours do you spend playing that online RPG called Dota? Without even realizing it, these things have obviously made our priorities in life disproportionate. The youths are what they are today because their elders, their parents, peers, and their teachers have allowed them to be such. They are incongruities because they cannot be anything else. And they cannot be anything else because their elders didn't know enough or didn't care enough to fashion them and to mold them into the Filipino pattern. This easing of the barriers that would have protected our Filipinism, this has resulted in something more serious, much more serious. I refer to the de-Filipinization of our economic life. Let us face it, economically speaking, we Filipinos have become strangers in our own country. And so, today, we are witness to the spectacle of the Philippines inhabited by Filipinos who do not talk and act like Filipinos. We are witness to the pathetic sight of the Philippines controlled and dominated and run by non-Filipinos. When are we going to be leaders in our own country? After 10?
20 years or never. Filipinos would rather be underpaid puppets of Americans and Australians. Why? Because bayanihan is already marked in oblivion. Our social cancers, crab mentality, and colonial mentality continues to corrupt our mind to the extent of decay. My dear friends, we have failed our own country. We have become traitors to the brave Filipinos who fought and died so that liberty might live in us today. Look back at our rich history. Seek first the beauty and wonder of our country, and then seek within yourself if you have embodied what our forefathers fought for. Have we served our country enough to be even called a Filipino? Let us not be an alien in our own country, lest we have become untrue to ourselves and to the true essence of being a Filipino. We have become untrue to ourselves by Felix Bautista and Manny Reyes. Thank you.
Madhouse people of the world, unite! Stay Home Performance number 9. We have Ollie John. Pangarap lang. Sama mo naman ako sa pangarap mo. Nang marating ko ang buhay na pinangarap ko. Ikaw yung babae sa'kin nagpapasaya. Iba aking pakiramdam kapag kausap na kita. Sa pagising sa umaga, ikaw agad naiisip. At iyong mga ngiti ay kita sa'king panaginip. Hindi ko man agad nasabi ang aking nadarama, dahil itong tadhana siyang tutol sa ating dalawa. Bakit tanong sa sarili ay hindi ko masagot? Masayang nagkakilala sa huli na may lungkot sa ating dalawa na dapat di na dapat pag-usapan ng ating nadarama. Dahil walang pa tutunguan, alam kong itong desisyon ay dapat nating sundin.
Kahit masakit sa akin, pilit kong tatanggapin na hindi ka para sa akin at ika'y para sa iba. Bakit ka pa nakilala kung ganun lang din pala? Bakit tadhani naglaro para tayo'y magtagpo na kung sa dulo rin pala siya rin ang maglalayo? Sama mo naman ako sa pangarap mo, nang marating ko ang buhay na pinangarap ko. Hindi alam kung bakit sa akin kay may galit. Pagkasama mo siya, ang puso ay nagtataka. Ramdam ko ang lungkot sa kada araw at gabi. Sanitiyakap at kasama dito sa akin tabi. Hiling lang napatawarin sa akin pagkakamali. At kung hindi ka pa handa, ako'y maghihintay muli. Pagkat ako'y nananabik sa iyong pagbabalik, na kahit ba ako'y umasa at alam kong kay sakit. Kahit di ko pagkait, ang ngiting laging pilit, mata man ay ipikit, hindi ka kayang pagpalit. Kasabihin ng lahat at sa'yo'y magtatapat. Ang dating buong ako ay nagkulang na sa pagkat humanap ng iba, ay wala kang katapat. Dahil ikaw ang siyang tinuring na hihigit. Kasapat hawak muli aking kamay, sabi natin lakbayin ang dating pagsubok natin na naging suliranin. Gusto mo sana'y sundin ang hiling sanidingin, pagkat huling sasambitin na ika'y mahal pa rin. Sama mo naman ako sa pangarap mo, nang marating ko ang buhay na pinangarap ko. Hindi alam kung bakit sa akin kay may galit. Pagkasama mo siya, ang puso ay nagtataka. Lahat iyo na gagawin, matupad lang ang pangarap. Ngunit para bang mahirap kahit ba na magsumikap? Bakit lagi na lang ibang para sa pangarap lang nasasabi ang pangtimang sa panahon sa libang? Madalas laging tulir rumukang daig pa nabigo. Simula nang ikaw ay umiwas at tuluyang lumayo, wala naman magagawa kung pangarap lang kita. Pagkat kita sa iyong mata na ang pangarap ay iba. Kung maibabalik ko lang ang araw na ko ay nakilala, sana'y agad na lang iniwasan para hindi na inaalala. Sa'yo ako'y umasa na dulot lang isakit. Makuha ko man ngumiti, ngunit ito na may pilit. Ako'y nasanay na palagi ka lang sa'kin sa tabi. Lagi ka nahanap-hanap sa umaga at gabi. Sakit na nadarama lang hiya naman kasi. At bakit ba ako nagsiselos kahit di naman kami? Sama mo naman ako sa pangarap mo, nang marating ko ang buhay na pinangarap ko. Hindi alam kung bakit sa akin kay may galit. Pagkasama mo siya, ang puso ay nagtataka. Sama mo naman ako
whenever you're sad. Carry around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I'll get your medicine when your tummy aches. Build your fire if the furnace breaks. Oh, it could be so nice growing old with you. I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you and I need you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink, put you to bed when you had too much to drink, so I could be the man who grows old with you. I wanna grow old with you. Anong araw kahit tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, hindi mauulit muli. Ang oras kapag inanyang dumipas, madarama mo hanggang bukas, hindi mapabawing muli. Ang dami-daming bagay na hindi naman kailangan, kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana nating di mo na pinahirapang patawad muli, di na muli. Ang oras kapag inayang lumipas, madarama mo hanggang bukas, hindi mababawing muli, di na muli. At natapos ang himas ng sandali, di kukubli aking tinig at basta di man lang nasabi salamat hanggang sa huli. Ang dami-daming bagay na hindi naman kailangan, kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana nating di mo na pinahirapang patawad muli, hindi na muli. Pinabuhi ang buhay mo nang walang sabi, pinupulong ko sa sarili. Mahal kita hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli. Oh, mahal ko hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli.
That was an excellent performances. Now, let's proceed to the slogan and poster making category. Allow me to present to you our board of judges. We have Dr. Cristina F. Posadas, Mrs. Eloisa C. Gabriel, and Mr. Kenneth V. Reyes.
now, let us all welcome our talented Secretary, Carl Adrian de Guzman, for the intermission number from EDUC Confederation. So I hopped on a train 3 in the afternoon. I don't know when I'm coming back, but I hope that it's soon to see. Never thought that I'd ever leave your side, your side. It's only physically, but know that you will be on my mind 24 hours at a time. But in my eyes, you're mine, yeah. No matter where you go, I won't be very far, 'cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby, love is no distance, baby, no. Not when it comes to you and me. CG wrote me a letter, said the weather wasn't better, but she said that she was doing fine. I wanna see her face to face, what she wrote me that day, and I knew that it was all a sign. So I wrote back with a song, promise it won't be too long, gonna make up for our long lost time. But in my eyes, you're mine, yeah. No matter where you go, I won't be very far, 'cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby, love is no distance, baby, no. Not when it comes to you and me. Now I'm going through these boxes, my life's gone off track. Yeah, it's been 3 years, and she hasn't written back. But in my eyes, she's still mine. And I know it sounds so stupid to be waiting this long, but I'm still in love, and I know I'm not wrong. But in my eyes, she was mine. No matter where you go, I won't be very far, 'cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby, love is no distance, baby, no. Not when it comes to you, and no matter where you go, I won't be very far, 'cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby, love is no distance, baby, no. Not when it comes to you and me.
Congratulations, future educators, for that creative masterpiece. Now, let's witness how students will deliver their spoken word poetry to be judged by Dr. Kenneth S. Samonte, Dr. Maricar H. Season, and Mr. Junil A. Constantino. Laban Kabataan. Hindi man bihasa sa sariling salita, hindi man makatang magaling sa ritmo nga alon sa tugma ako'y haharap. Ako'y haharap ng may giliw at tuwa, ilalahad, ikukwento, isasaad itong pagbabago. Pagbabagong nag-iba ng pananaw ko sa mundo, pagbabagong lumipon sa kaligayahan dati kong iginapang upang mabuo isang pagbabagong itinuring na trahedya. Kumitil ng buhay, nanindak, lumimita sa dating kahulugan ng tunay na saya. Ako'y kabataang lulong sa aktibidad ng buhay lansangan. Takbo rito, laro roon, lakad dito, lakad kung saan-saan. Buhay ng kabataang masasabing tunay na kayamanang pilit umaahon. Mga tawang niluluma ng panahon, mga sugat na nagsilbing aral ng bawat pagkakataon, mga ngiting nagmarka sa labi at tunay na nakaraang pabaon. Ngunit bakit ngayon? Bakit sa isang iglap? Bakit sa isang araw? Bakit sa isang pagwasiwas ng kamay nagbago ang lahat? Bakit sakitan lumaganap? Bakit pagising ko? Hindi na kita pwedeng mayakap. Isang araw nagising ako, ngunit hindi na dun sa mundong nakalakihan ko. Isang araw ulit gumising ako, ngunit hindi na tulad ng dati. Parang ngiti lang sa labi, ngayon pinagdadamot ko. Sinaplutan ng tela ang mukha, pinalutan ng kalasag ang tenga pababa. Kahit kamay mo may di mahawakan dahil sa pangamba na baka mahawa o makahawa sa sakit, sa salot na tinatawag na pandemya. Patuloy sa pagtakbo, patuloy sa paglakad, patuloy sa paglalakbay ang oras. Isang taon na nga pala ang lumipas. Nagbago na nga ang lahat kahit mundo'y hindi naman parehas. Teknolohiya ang naging paraan upang unti-unting makasunod sa panahon. Gadgets ang naging dahilan upang sa paglakbay kahit papano tayo magpatuloy pangarap. Pangarap ay tila mas naging mahirap abutin. Paano ka lalakad kung hindi ka pisado ang lalakarin? Paano ka uusad kung mas mabigat na naging bitbitin? Paano tayo maglalakbay kung kakaibang daan ng tatahakin? Paano tayo magtatagumpay kung tadhana mismo? Kung tadhana mismo ang ating kakalabanin. Yan ang mga tanong na patuloy na tumatakbo sa isipan. Pilit hinahanapan na sagot kahit nagugulumihanan. Mga tanong na kumukustyon kung kaya ko pa bang ipagpatuloy ang pangarap para sa kinabukasan. Pero oo, Nalaban ako sa hamon ng makapaglangang mundo. Nalaban ako kahit maraming tanong na gumugulo. Kahit ang paraan lamang ay ang pagtanggap sa pagbabago. Oo, patuloy na lalaban. Patuloy na mangangarap. Patuloy na uusad kahit mahirap dahil naniniwala ako. Naniniwala ako ng kabataan na tulad ko. Hindi basta-basta nagpapatalo. Ikinukumpara man kami sa di magandang salik na ritmo. Pero isa lang ang alam ko. Iba ang aming paraan, iba ang aming dahilan, iba ang aming paraan kung paano pagpapatuloy, kung paano kami magtatagumpay sa pagkapanalo, tumatanggap ng pagkatalo, tumatanggap ng pagbabago. May sariling paraan, may sariling dahilan kung bakit nagsasakripisyo, uusad. Uusad kahit na pahinto-hinto. Dahil sa sitwasyong ito, hindi na pabilisan ang labanan. Hindi na mahalaga kung gaano kakabilis o gaano kakabagal, kundi ang pagtanggap. Pagtanggap na bago na ang kwadradong ating ginagalawan. Pagtanggap na hindi na natin pwedeng balikan ang nakaraan dahil patutunayan namin na kahit sa gitna ng pandemya man, kahit na sa gitna ng anumang sakuna, kami pa rin kabataan.
Kami pa rin kabataan ang nananatiling pag-asa ng bayan dahil naniniwala ako na ang laban ng buhay ay parang laban ng taong nagmamahalan. Hindi man perpekto, pero handang tumanggap ng pagbabago, handang magsakripisyo upang mapatunayan ko na ako talaga yung tinakda para sa'yo. Mundi tila nagagalit na. Napapansin mo ba na tila nag-iiba na? Nag-iiba na ang mundong ating kilala. Tila ito'y sumasama at gumaganting malala. Malala na iba't ibang pagsubok ang ating napala. Sakit na nakakahawa, kumitil ng buhay na nagsimula sa isa. Sa isa, na unti-unting dumami at naging milyon ang resulta. Gaya na lamang ng COVID-19 na sakit at lubhang delikado. Milyong-milyong katao ang ngayoy apektado ng dahil lamang sa isang pagkain na hindi sigurado, na kahit hindi sigurado kung ano ang maaaring maging epekto ay pinagpatuloy pa rin ito. Kalakip pa nito ang iba't ibang trahedya na ating kinaharap. Lindol, sunog, bagyo, pagsabog ng bulkan, pag-iba ng klima at paggulo ng sistema. Iba't ibang trahedya na hindi natin inaasahan na sa isang kurap ng ating mga mata, ang mundo ay tila nakikipag-usap. Nakikipag-usap upang iparating sa atin na ito na. Ito na, simula ng ating paghihirap. Oo nga maging ang tao ay naging agresibo. Agresibo na pagpatay ay walang sinasanto. Pati mga desisyon na pilit sinasang-ayunan ng mga namamahala na ang intensyon sa bayan ay walang kasiguraduhan. Nasaan na nga ba tayo ngayon? Tila inilagay tayo ng panahon sa kung saan tayo nararapat pumaroon. Pumaroon sa walang kasiguraduhang susunod na henerasyon. Sa kung saan ang ating dapat kalagyan. Kalagyan na ang bukas ay walang kasiguraduhan. Sino nga ba ang dapat sisihin sa mga balahurang gawain na wala namang makakaisip kundi tayong mga tao na pinagkalooban ng napakagandang lupain? Ngunit ating sinisira sa mga maduduming isip na malabo na sa noon at hindi na natin ngayon masisilip. Hindi nakakatakot ang mundo. Hindi nakakatakot ang panahon, hindi nakakatakot ang kalikasan, ngunit ang tao ang siyang dapat katakutan. Dahil hindi natin ito lahat mararanasan kung di natin ipinagpilitan ang mga mali nating nakasanayan, mga maling gawain natin na dapat ay hindi na natin ipinagpilitan dahil ngayon, nakikita natin na masama ang kinalabasan. Hindi kaya ito na ang ganti ng mundo? Dahil sa patuloy nating pag-abuso sa mga yaman nito, o ito kaya isang paalala lamang na manatili ka na lamang sa iyong tahanan kung hindi naman kailangan upang hindi ka makaperwisyo at makasira sa ating kalikasan. Upang ito ay magtagal pa para sa mga susunod na kabataan na sakaling sila na ang maging pag-asa ng bayan, mga kabataan na muling pag-asa ng pag-ayos muli ng ating kalikasan, dahil kung ito ay patuloy nating sisirain, ay baka wala ng bukas pa na dumating. Nakakalungkot mga isipin na ang napakagandang lupain ay nababahiran ng mga masasamang gawain na ano na lamang kaya ang ating kakainin kung lahat ng yaman sa mundo ay ating sasamantalahin. Ano kaya ang ipinaparating ng mundo? O ito ay isang paalala nga na ang mundo ay tunay na nagbabago na ang mundo ay hindi na masaya, na ang mundo ay pagod na sa mga masasamang gawain ng mga taong nangangalaga sa kanya, na ang mundo ay ito na. Ang mundo ay nagagalit na. Edukasyon at inspirasyon. Sa kabila ng lahat, patuloy tayong lumalaban. Patuloy tayong nagtutulungan. Kahit sa gitna ng pandemya, edukasyon ay patuloy nating binibigyang halaga. Dahil ito ay tunay na yaman, lubos nating iniingatan. Hindi ito mananakaw ng sino man, kahit saan ang ating paroonan. Sa bawat kabataan dito sa mundo, edukasyon ang susi sa pagpapanalo. Palagi lang tayong maging positibo dahil ito ang malaking regalo.
Dahil sa pagsubok na ibinibigay, lalo tayong nagkakaroon ng tibay. Nagkakaroon tayo ng rason para hindi bumigay. Dahil ang edukasyon ang pag-asa sa maginhawang buhay. Lahat tayo may pangarap, pangarap na inaabangan sa hinaharap. Kahit anong hirap, lahat ay ating gagawin para lang maabot ang mithi. 6 na taon sa elementarya, 4 na taon sa sekundarya. Meron man o walang medalya, sa edukasyon ay malaking pagpapahalaga. Sa loob ng 10 taon, edukasyon pa rin ang binibigyang atensyon. Mahaba man ang proseso na ibinigay ng Panginoon, tandaan natin na dito tayo makakaahon. Pagtungtong ng kolehiyo, hindi natin maiiwasang mabigo, pero huwag tayong magpapatalo, sa buhay natin dapat determinado. Kapag pursigido sa pag-aaral, kailanman ay di makakasagabal. Ang kahit anong pagsubok na dumating, tagumpay pa rin ang hinihiling. Habang makakapal na libro ang kapiling. Sa bawat pangungusap na ating binabasa, sa bawat letra na ating sinusulat, malaki ang natututunan. Malawak ang ating nagiging isipan. Sa ginhawa man o kahirapan, may magandang kahihinatnan. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan, yan ang kategoryang ating napapakinggan. Ginagawang inspirasyon kahit pa ilang taon. Ang lahat ng hirap ay ating nadadama, kapalit ang ginhawang ating makikita. Isang regalong ating makukuha, yon ang ating diploma. Kaya naman sa lahat ng kapwa ko mag-aaral, ipagpatuloy lang ang pag-aaral. Dahil malaki ang ating matututunan, at ito rin ang paraan para maging isang edukadong mamamayan at gawin lahat ng kabutihan. Dahil uulitin ko, tayo ang pag-asa ng bayan. Isang magandang araw po. Ako po si Sheila May Velarde from B1A. Ang piece po na ito ay hindi ko lamang ginawa para meron akong maipasang entry sa Educa Talent. Ang piece po na ito ay inaalay ko rin sa mga magulang, breadwinner at mga anak na nagsasakripisyo sa gitna ng pandemya para matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Sana po magustuhan nyo. Salamat. Bawal lumabas. Sa patuloy na pag-ikot ng mundo, sa totoo lang, wala akong mabanahag na pagbabago. Mga tao ay nagkakagulo, hindi alam kung saan daan tutungo. Sa panahon natin ngayon, marami ang nawala ng pagkakataon at hindi na alam kung paano sila muling babangon at harapin ang mga darating pang mga hamon. Gobyerno natin ay nagpataw ng batas na kung maaari ay iwasan daw munang lumabas. Ngunit ang iba sa atin ay hindi maiwasan na lumabas ng kanilang tahanan. Kaya naman ang mga kaso ay patuloy pang lumulobo. Ngunit sa kanilang paglabas, sila ay may dahilan at mayroon pang pinagkukutan. Ngayon, magagalit ang ibang tao, bakit kailangan mo tong isisi sa gobyerno ang pagtaas ng mga kaso kung isa ka rin naman sa dahilan nito? Marami pa rin galit sa ating gobyerno dahil sa hindi tama, sapat at hindi pantay na serbisyo ng mga politiko na tuwing eleksyon ay mistulang mga buhaya na may balahibo ang dila na puro pangako. Ngunit, sasabihin naman ng iba, tumayo ka sa sarili mong mga paa, huwag kang umasa sa gobyerno, magbanat ka ng buto. Ngunit, masisisi mo ba mga taong ito na sa kanilang paglabas ay para sa pagsasakripisyo? Alay sa pamilyang gutom na kumakalamang tiyan na lumalangoy sa gitna ng kahirapan. Nasisisi mo ba sila kung hangad lang ay mapakain ng pamilya? Sa bawat sulok ng kanilang tahanan ay puro daing dahil sa bunton ng bayarin at wala nang makain. Naputulan tayo ng kuryente. Paano tayo mamayang gabi? Ma, pag
Ubus na ang ating bigas. Paano tayo bukas? Ilan sa mga daing at hiyaw ng mistulang sa tenga nila ay umaalingaw-ngaw. Kaya't naman napilitang lumabas ng bahay, naghanap ng ikabubuhay, handang ibuwis ang kanilang buhay at kalusugan upang mangangailangan ng pamilya ay matugunan. Oo, iwasan daw munang lumabas. Ngunit, paano ang aking pamilya bukas? Mabalik ko lang sana yung panahong pagising sa umaga. Ang matinding kalaban ay yung malamig na simoy ng hangin na siyang nagpapanatili sa atin sa kama. Ang sarap lang balikan na sa trapiko sa kalsada lang tayo nagagahol sa oras. Ang sarap lang balikan na kung tutuusin, sila muli ang gusto kong maranasan. Nakalabanin ang bawat masarap na pag-unat sa umaga na mamaluktot sa lamig habang bumabiyahe sa kalsada. Gusto kong maranasan, gusto kong balikan na magahol sa oras dala ng mga sasakyan nakakasabay ko sa pagpasok sa eskwela. Gusto kong balikan, muling maranasan, mapagpawisan, maglakad, mapagod, tumawa kasama ang barkada. Gusto kong balikan, ngunit ngayon iba na, ibang-iba. May mas matindi pa pala tayong kalaban. Sabi ko noon, kakayanin ko kaya? Napaisip ako. At sa tingin ko naman ay oo. 1, 2, 3 araw, 4, 5, 6 na linggo, 7, 8 buwan na palang nakalipas. Bakit parang ang hirap? Laging sa telepono na lang nakaharap, nauubusan ako ng rason para sa hinaharap. Sa panahon ngayon na ang hirap na ng hinaharap, hindi ba't estudyante ka? Dapat kayanin mo yan. Dapat magawa mo agad to. Dapat makaisip ka agad ng ganito. Hindi ko na alam kung paano. Na tila ba hindi ko na mawari. Ano na bang nangyayari? Dating kay sayang pangangiti, ngayon napalitan ng napipilitang ngiti sa mga labi. Oo nga naman. Tama. Wala naman talagang may kasalanan eh. Lahat kasi tayo nahihirapan. Pero sa maliit na pag-intindi ba'y wala pa rin kaming mahihinging karapatan? Pero hindi ba pangarap mong maging isang guro? Maging ilaw sa susunod na henerasyon? Ngunit parang landas mo patungo sa iyong pangarap ang siyang nauunang nagdidilim. Susuko ka pa ba? O lalaban pa rin? Bagong panahon, bagong henerasyon. Sa problemang ito'y siguradong may solusyon. Mahirap mang gawin pero kailangan ng aksyon. Mabuting kinabukasan nyo ang aming sandigan. Kaya kahit mahirap, kaalaman ninyo ang aming tutustusan. Ginagawa naman namin ang aming mga trabaho. Kaya kahit abutin ng madaling araw, nakaharap pa rin kami sa libro. Pagsikat ng araw, papasok kaming may ituturo para sa inyong bagong henerasyon. Huhubugin naming mga guro. Hindi ko rin naman alam kung bakit tila marami sa kanila'y nahuhulog na sa kawalan, sari-saring dahilan, hinaing na walang katapusan. Tila lahat ba ng masasakit na salita'y sa amin lamang bibitawan? Kami ba ang nagkulang o sadyang hindi lang din kami maintindihan? Hindi maintindihan ang karamihan na kaming mga guro ay tao lang din naman. Napapagod, nasasaktan at napapaisip kung dapat pa bang ituloy ang laban. Pero para sa inyo, unti-unti naming binubuo ang aming mga lakas kahit hindi na namin alam kung ano pang hamon ang dala ng bukas. Siguro'y dapat na lang din natin iintindihin
ng bawat panig, mga estudyanteng nag-iisip para sa hinaharap, at mga gurong gumagawa ng paraan para sa ating hinaharap. Hindi ba parang mas lamang pa sila? Ginagawang araw ang gabing dapat ay namamahinga. Maihanda lang ang aralin. Ang dapat lang naman nating gawin, pag-aaral ay pag-igihin. Ikaw, ako, tayo, dapat na magpatuloy. Oo't maraming pagkukulang, mga pagkakamaling di maiiwasan at kawalang pagkakaintindihan. Pero di ba, iisa lang naman ang mithiin ng bawat isa? Kaya dapat magkaisa. Komunikasyon ay pagtibayin pa, positibong pag-iisip ay pairali na. Wala nang panahon ng dapat na masayang pa. Dahil kung dumating na ang panahon na tayo naman ang nakatayo sa harap, huwag na nating ipagkibit balikat ang kwento ng hirap na sa bawat paghihirap. Ako, ikaw, tayo ang magandang modelo ng hinaharap. Patuloy sa pagpihit ang mga kamay ng relo. Binabagtas ang bawat oras, minuto at segundo. Kasalungat nito ang marahang pag-ikot ng mundo. Sa isang iglap, lahat tayo tila naging bilanggo. Tahanan ng rihas, kalayaan ay pinosas. Nakakasulasok ang pinulang takot ng pandemya at kawalang katarungan ng hindi pantay na timbangan. Imulat ang mga matang nakasentro lamang ang paningin sa sarili. Huwag ipinid ang pandinig sa hinaing ng pilit na pinatatahimik ng mga tinig. Buksan ang palad sa pagtanggap sa katotohanang laga na pang hindi pantay na hatian ng oportunidad. Bugi ng kaisipang ang hustisya ay para lamang sa mayayaman. Dalangin at pag-ibig para sa paghilom mula sa malalim na sugat ng lipunang lalong kunilantad ng pandemya. Hindi lamang bakuna ang siyang lunas. Kamalayan sa paligid at tunay na malasakit, daan patungo sa komunidad na maunlad. Kaya pa, ligtas. Maraming buhay na ang nasawi, maraming nanatiling biktima at api, kung minsan ang pananahimik ay pagsasawalang bahala sa kanilang mga hindi. Lahat ay may kakayahang maging boses para sa mga hindi pinakikinggan. Ang pinagsama-samang munding tinig ay kayang puminag sa kasakalan ng mga naghaharing uri. Hindi kalabisan ng pananatili sa tahanan, at kahit pa kamataan, maaaring maging mula sa katotohanan. Ako, si Kimberly Santos mula sa BPE-2B. Ang pamagat ng aking tula ay buhay estudyante sa makabagong panahon. Sa isang iglap, mundo'y nagbago. Dahil sa pandemyang ating natamo. Sa aming estudyante, grabe ang epekto. Ang aming pag-aaral ay talagang apektado. Di na kami nakakapasok sa paaralan. Wala nang face-to-face na aming nakasanayan. Online class at modular na lang ang pinagpipilian. Kung saan maraming estudyante ang nahihirapan. May mga leksyon na kahirap maintindihan. Ang iba nga ay tumigil na lang. Dahil wala rin naman daw silang matututunan. Sayang lang daw ang oras na kanilang malalaan sa modernong sistema ng pamahalaan. May mga estudyante na pilit nakikisabay sa new normal na sabi nila. May iba ring sumuko na. At ang masakit pa, may nagpapakamatay na. Minsan, naiisip ko, siguro pagod na talaga sila. Di naman pagpapakamatay ang sagot sa problema. Pero ayaw kong manghusga dahil tiyak kong sila rin ay biktima. Biktima sa depresyon na mas lumalala pa. May mga module kasi nakahirap talaga. May mga estudyanteng wala nang pahinga dahil module ang inuuna. May mga estudyante rin di na nakakatulog dahil abala sa aktibidad sa bawat asignatura. May iba ding di na nakakatulog dahil sa module
module ay nag-aalala. Sila ang mga estudyanteng napakaseryoso sa eskwela. Ako'y saludo sa kanila. Pero di mawawala ang mga estudyanteng mga pabaya. Yung tipong telepono ang inuuna kaysa module nila. Module ay itatabi muna dahil sa telepono'y abala. Pero pagdating ng pasahan, tsaka pagagawa-gawa, di na nakakatulog sa gabi dahil bukas ay pasahan na. Pero kahit na ganon, kami ay pareho lang naman. Pare-parehong nakikisabay sa modernong panahon. At pare-parehong gustong makatapos na't makaahon. Pare-pareho kaming nahihirapan. Pare-parehong nag-aalala tuwing pasahan at kapag may bago na naman, tayo'y di susuko. Hanggang maibalik na ang face-to-face na nakasanayan. Paaralan na nakagisnan ay muli ring masisilayan. Maririnig ring muli ang mga halakhakan. Masisilayan rin ang mga ngitian. Babalik din sa dati, mga kaibigan. Makakapasok din tayo sa paaralan kung saan may mga gurong handa tayong alalayan. Kung saan lahat ay ating maiintindihan. Maibabalik rin kapag nawala na ang pandemya sa ating bayan. Maraming salamat. Pangulo. Ako, si Sheila P. Antonio. May gusto lang akong ipaalala sa inyo. Taong 2016, ika-30 ng Hunyo, nagngangalang Rodrigo Duterte ang natasang mamuno sa mga Pilipino. Isang malaking pribilehiyo ang mahalal bilang isang Pangulo. Katunayang nabihag mo ang puso ng kapwa Pilipino dahil nasa iyo. Nasa iyo ang tiwala ng mga tao. Naniniwalang pagbabago ay mabibigay mo pagmamahal, paghanga, suporta at respeto. Saludo kami sa iyo. Pero bakit ganito? Sa simula lang pala tayo. Tila nagbago ang ihip ng hangin pati ang panlasa ng mga tao. Yung suporta at respeto biglang naglaho. Yung pagmamahal unti-unti nang nagbabago. Puro panghusga na lang at pangsisisi ang naririnig ng Pangulo. Binoto-boto mo siya noon. Ngayon, puro ka reklamo. Noon, pinagtatanggol mo pa siya. Ni ayaw mo ang matungisan ng pangalan niya. Pero ngayon, ayan ka na. Nakahiga ka na nga lang sa kama. Puro pagrereklamo pa ang lumalabas sa iyong bunganga. Pati pandemya, siya ang iyong sinisita. Hindi mo ba alam na masakit sa kanya sa tuwing may mga matay dito sa ating bansa? Gusto mo pa ba siyang makitang lumuha? Lumuhod sa iyong harapan at magmakaawa. Napakagaling mo nga namang magsalita. Kesyo wala siyang ginagawa, wala siyang kwenta. Pero bakit nung namigay ng ayuda, ikaw pa ang nasa unahan ng pila? Wow, Juan, mahiya ka nga. Gamitin mo ang iyong isip, imulat mo ang iyong mga mata. Kung ikaw ang nasa kalagayan niya na milyong-milyong Pilipino ang sinisisi ka na parang wala kang natulong sa kanila. Kakayanin mo pa ba? Tutuloy mo pa ba? Gugustuhin mo pa bang maglingkod sa kanila? Sa kanila na ang turing sa iyo ay basura. Paalala ko lang. Tao din siya, may nararamdaman. Nauubos, napapagod, nahihirapan at nasasaktan para sa minamahal niyang bayan. Nakakalungkot isipin na ang isip ng tao ay unti-unti nang nilalason. Puno na tayo ng takot, galit at maling impormasyon. Kaya yung kagustuhan nating bumangon ay para na lang hinayaang tangayin ng alon na napakahirap abutin sa ilalim ng balon dahil ngayon, dinaig pa natin yung alimangong nakakulong sa isang maliit na kahon.
naghahatakan pababa at di alam ang salitang tulong. Tulong. Tulungan natin yung taong walang ibang ginawa kundi lumaban. Humarap sa mga dayuhan, bitbit ang talino at lakas ng kalooban. Bakit hindi natin siya suportahan? Iparamdam natin sa kanya na hindi natin siya papabayaan. Na meron siyang kakapitan, meron siyang sasandalan. At tayo yun. Tayo yon na gusto lang din naman niyang tulungan. Itigil na natin ang hatakan sa sarili natin lupang sinilangan. Tayo ay magtulungan patungo sa magandang kinabukasan. Will he kill me today? Sometimes. I wish he would. He would point the gun at me today. But he doesn't. Instead, he puts it on a table. Maybe hoping I will pick it up, but I don't. Instead, I just stare at it, hoping it would shoot itself in my direction at the things I ran away from that night, at the things infiltrating my poetry, but I don't. Mama didn't warn me about this. Didn't warn me about the men like him. The men that made their beds every morning and put on ties. The men that will savor every bite of you without swallowing it. Mama warned me about the bad men. The kind of men that follow you home or drug you drink. She warned me about the man already in the house. What do I do if he's already in the house? Is it really rape if I never said no? And is it really abuse if I have the scars to prove it? Mama told me not to talk to strangers, but 90% of rape victims knew their attacker and 10% took 10 years to report it. And if you think this is just another rape poem that I envy your privilege to not know what it's like, have your body ripped from your soul. And when he put his hand on my thigh, I felt leaving myself in a casket. But is it really rape if I never said no? And is it really abuse if I have the scars to prove it? My scream got stuck at the back of my throat. She sat there for years and years, and now she's finally learning to crawl out. And maybe I didn't yell then, but I'm allowed to yell now because he cannot touch me on this stage. Absolutely not. He cannot touch me on this platform. My body is not his to swallow, and yes, it's still rape if you never said no. And yes, it's still abuse if you have the scars to prove it. On the other hand, wala naman daw lalaking mangangahas na manggahasa kung wala raw babaeng lalabas ang kaluluwa. Yan, ang pinaniniwalaan ng mga taong ang kaalaman ay nakabase sa tawag ng laman, pero handa akong makipagtuos upang sa kokote nila ituos na anumang uri ng suot ay hindi siyang sagot para magparaos. Dahil ang maikling palda ay hindi isang paanyaya, ang manipis na kamiseta ay hindi pag-imbita na pwede nyo na sila gawing biktima dahil hindi naman sila alay. Pero buhay nila'y nakasalalay sa mga taong sa kalibugan ay nasanay habang sa isang bahay ay may naghihintay. Isang nanay na walang kamalay-malay, anak niya na pala ang matatagpo ang hinalay at wala ng buhay. Kaya isang paalala, ikaw man ay si Adan o si Eva, ang pagrespeto dapat isinasa puso, hindi isinasa ulo. Is it really rape if I never said no? Is it really abuse if I have the scars to prove it? A spoken word poetry about sexual harassment. Thank you so much for watching. Ako si Micaela Julian Villanueva mula sa BID
Grade A. Isang magandang araw sa inyo mga minamahal kong kamag-aral. Nais ko lamang hiramin sandali ang inyong mga atensyon upang pakinggan ang maikling tula na aking ginawa. Kasagutan sa katanungan. Kung inyong pag-iisipan, ano nga ba ang tunay na dahilan sa bansa na ating sinilangan? Kakampi ba sila o kalaban? Ilang katanungan mula sa aking isipan kung bakit tayo ay nahihirapan. Edukasyon siguro kulang sa karamihan upang lahat ng ito'y mabigyan ng kasagutan. Tamang umuunlad ang ating bayan pero marami pa rin ang uhaw na mamamayan. Mga pangakong inyong binitawan noong kami kinamayan ng kaliwat kanan. Unti-unti na rin tayong binabalot ng kadiliman mula sa sakit na pandaigdigan. Hindi malaman kung sino ang kalaban. Maging ang palunas, hindi pa rin makamtan ng ating bayan. Coronavirus ang kinakatakutan, isa rin itong hadlang sa kapayapaan. Ngunit, bakit mayroon pa rin ang pumapaslang iniiwan ng katawan sa daan ng duguan? Kaya, nakikiusap ako, mahal kong bayan na sinilangan, kahirapan at pumapaslang ay inyong masolusyonan upang lahat ng tanong sa aking isipan ay malunasan at maging payapa at mayaman ang mahal na bayan na aking sinilangan. Thank you so much for that performance full of emotion. And for the another intermission number, let us all welcome Miss Aubrey Angelitan and Mr. Arlie Jan Aquino. This Beats exclusive. Tama na, di ko na kaya pa panatili at ipaglaban ng relasyon natin na binuo. Kahit sabihin para mahal kita, pipiliin na lang palayain ka. Kahit ipilitin na may sasalpa, mabuti ang tapusin to. Pasakit para sa akin na hindi para sa atin. Siya na nagmamayari sa iyo. Ang tanging hiling sana'y dinggin at sana'y ingatan. Di na kaya, hindi ko na kaya pang ipakita na makakaya upang ipalabang ang relasyon na pilit kong iningatan. Siguro nga mas mabuti na ikina sa piling niya at maging masaya. Ikaliligaya, ako na rin para sa inyong Ang dalawa. iwan ako at saktan ako ay hirap pa rin na isipin. Ang kamustahin ay kay tanungin, ang hirap pa rin na pigilin. Handa lang na magpaalipin para ako lang iyon na ibigin. Ngunit hindi na kita pipilitin kung hindi naman na ibilibin. Paano sa'yo makalaya kung sa isip ay laging ikaw? Pilit pa rin kitang tinatanaw na kahit ang puso ko sa'yo ligaw. Ngunit wala na akong magagawa, wala nang itibay sa'kin bumitaw. Puso man ay aking papiliin, may iba na yang sinisigaw. Sa dami ng pinagdaanan, bakit ikaw pa ay kumawala? Manatili ka lang sa'kin tabi, halos sa'yo ay di nagpabaya. Pag-ibig lang nga sa'yo itinaya, lahat naman ay akin ang ginawa. Ngunit hindi ko pa rin akalain, para sa'yo lang ay baliwala. Kung hindi ka man para sa akin, maluwag ko na yan tatanggapin. Lahat ang nadama ko na pasakit, akin na lang yan natitiisin. Di ba sabi mo noon sa akin na ako lang ang mamahalin?
Ngunit lahat ng iyong pinangako sa iyong mo pala tutuparin. Tama na, di na kaya, hindi ko na kaya pang ipakita na makakaya ko pang ipaglaban ang relasyon na pilit kong iningatan. Siguro, mas mabuti nang ikita sa pising niya at maging masaya. Di ka liligaya, ako na rin para sa iyong Langing ulila at nag-iisa, hindi na alam kung saan patungo, pero nalang ba sa'yo kadali iwan ng iyong mga pinangako. Uso ko na dati sa iyo, ko lamang ito na sinuko. Ngunit sa bawat sakit na dala, puso na rin ang kusa na sumuko. Gusto ko lang malaman mo na ako ay walang pinagkisiyan. Mga sandali na ikikasama ay sapat na rin sa'kin ng minsan. Dating pangako hanggang kamatayan, ngunit ako naman iyong iniwan. Tila akin lang din napatunayan na ako lang ay panandalian. Bakit sa'yo ay nagpakatanga? Kung ibig di binigyan ng halaga, kahit alam ko na akasinta, sa puso mo nga ay meron ng iba. Kaya mabuti na rin na tapusin, sakit lang lagi ang nadarama. Kung sa kanya ka na masaya, oo sige malaya ka na. Palagi naman ako'y talo, kaya wala na dapat pag-usapan. Ngunit ang sakit na sa'kin na iwasan, ang dati kong iniingatan. Kaya bago tuluyan na bitawan, mayroon lang ako nakahilingan. Yung ipinagpalit mo sa akin, sana eh hindi kanya pabayaan. Tama na, di na kaya, hindi ko na kaya pang ipakita na makakaya ko pang ipaglaban ang relasyon na pilit kong iningatan. Siguro, mas mabuti na ikita sa piling niya at maging masaya. Di ka liligaya, ako na rin para sa iyong tawa. Di na kaya, hindi ko na kaya pang ipakita na makakaya ko pang ipaglaban ang relasyon na pilit kong iningatan. Siguro, mas mabuti na ikita sa piling niya at maging masaya. Di ka liligaya, ako na rin para sa iyong dalawa. Ako na rin para sa iyong dalawa. Now, let's watch together the acting skills of our dear classmates through short filmmaking category. Allow me to introduce to you our board of judges. We have Mr. Jeffrey Bautista Malyari, Mrs. Milena B. Picard, Miss Saina Gregorio, and Mr. Fergus H. Parungaw. Si Erich Relucio ay isang introvert na teenager na kung saan ay may pambihirang abilidad at kakayahan. Kung titingnan ay parang isang normal na tao lamang, ngunit sa likod ng kanyang maamo at kaaya-ayang panlabas na kaanyuan ay nagkukubli ang isang katauhan na hindi mo inaasahan na kanya palang taglay. Isang sulyap ng kamatayan ng iba't ibang tao, araw-araw ang kanyang nasasaksihan. Hanggang sa pagpatak ng Pebrero, tila ibang uri ng kamatayan ng kanyang nasilayan. Sa bawat sulyap ay marugdog na kamatayan ng kanyang nasasaksihan na nagbubunga ng kakaibang kirot at pait sa kanyang puso. Ibang-iba sa mga naunang bilang ng kamatayan na kanyang nasilayan, at ito'y labis na kasarinlan ang dulot na unti-unting pumapatay sa kanyang nagkukubling konsensya. Nagpatuloy ang kanyang pananatiling mag-isa at nagkukubli sa karamihan. Hanggang isang araw, sa kalaliman ng tanghali sa isang tanyag na lugar sa kanilang bayan, ay isang grupo ng magkakaibigan ng kanyang nakita. Noon ay nakita niyang muli ang malulupit na kamatayan, ngunit hindi niya ito mapangalanan.
Dahil sa masidhing pagkabahala at konsensya ay hindi na niya kinaya pa. Gamit ang kanyang angking taglay na karunungan sa larangan ng siyensa, ay naghanap siya ng paraan kung paano ito malulunasan o mapipigilan. Anak, gumising ka na. May pasok ka pa. Nakahanda na yung breakfast. Kaya na.
kumain ka na muna. Pagkatapos mo kumain, ayusin mo na yung mga gamit mo, ha? Bye po. Nak, balita ko, may exam kayo ngayon ah. Pagbutihan mo ah. Hindi na din ako magtatagal. Aalis na ako, malilate na ako sa trabaho. Sige, ingat. Anong araw na ba ngayon? Ilang araw na pala. Matagal-tagal na rin ang panahong lumipas. Bakas pa rin sa araw-araw kong pagising. Itong sayang binabalik-balikan na lang ng aking mga alaala. Sino nga bang mag-aakalang mauuwi tayo sa ganito? Ang mga araw na puno pa ng napakaraming tao itong daan pauwi sa aming tahanan. Araw na laging may ngiti at tawanan kasama ng aking mga kaibigan. Mga araw kung saan malaya pa tayong gawin ang lahat ng bagay na ating nakasanayan. Anong araw na ba ngayon? Nakakapanibago, hindi ba? Ang pagsalubong sa bagong umagang hindi na gaya ng dati ang ating inaasahan. Wala na ang masasayang kwentuhang sumasabay sa ating pauwi. At itong paligid, hindi na kasing sigla ng dati. Wala na. Tila napupuno pa ng mga sasakyan habang patakbo kong hinahabol ang oras. Anong araw na nga ba ngayon? Sa patuloy kong pagising sa bawat umaga, kasabay ng paunti-unti ring pagkasanay sa mga bagay na nawala na. Ang oras, ang panahon na iginugugol ko kasama ang aking mga kaibigan, kaklase, pamilya, at mga alaalang dumadalaw na lang sa aking isipan. Patuloy ko ring hinihintay ang isang umagang sasalubong, bit-bit ang salitang magbabalik sa atin ng sigla. Malaya na tayo. Anong araw na nga ulit? Welcome to Mobile Legends! Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't
na naman ako. May video lesson pala kami kay ma'am, di pa ako nakakagawa. Just stop your crying, it's a sign of the times. Ma'am, good morning Welcome po. to the Ma'am, matulog po final ba kayo ngayon? show. Ma'am, sobrang busy po dahil po Hope you're ginagawa sa wearing pay your major, ma'am. best clothes. Dahil po activity sa inyo, ma'am eh. Can't bribe the door on your way to the sky. Pero okay lang, ma'am. You Kasi look sino po pretty mga good Okay down lang. here. Mr. Victorio, heto na naman po tayo, no? Alam naman natin dalawa na hindi ka talaga nagpuyat sa activities. ML is life ka, di ba? We could sail across the seven seas, take you far away from the mysteries that reminds you of the loneliness in your heart. We could search for let me ulyo the ring. Hello, pre? Bakit? Nalaro na naman? Boy, busy ako, boy. Ang dami kong ginagawa sa school, boy. Ano yung activities to? Next time na lang ako. May bukas pa naman eh. Next time na lang ako mag-ML. Busy nga eh. Boy, pasensya na ha. Sige, God bless. Pre, hit ka na. Huwag mo naman, taka mo. Tama ka naman ang tao nun. Boy, baka. Dito. Wait. Tama ko talaga. Kailan? Pinalaki ko ang tanga. 1,000 na lang, Lodi. Pwede na yan, Lodi. Victory to. SS boy. Bagang. Okay. GG game. Tanga na talo naman, boy. Boy, bukas na lang. Panay talo tayo. Panalo. Iba talaga yung buhay. Boy, alas-tas na pala. Ano to? Talo lang palagi. Panalo. Hindi ko alam kung ano yung gusto niyo sa buhay. Tapos game na to, ha. Takinan niyo. Mr. Victorio? Ma'am. I guess, naalala mo na hindi mo talaga ginawa ang activity mo sa akin dahil sa Mobile Legends na yan. Ma'am, sorry ma'am. Kapag kasi talo kayo, wag na nagmamay-day. Sabay caption ng inumagan talo, bobo sa madaling araw. What a word! Makabobo ka, ha? Ma'am, baka naman po pwedeng gawin ko po yung activity niyo ngayon. Talo po eh. Give me at least 3 reasons why. Ma'am, ano po yan? Nakakaabuso na kayo ah. Ganyan ba kayo lahat sa estudyante niyo? Ginaganyan niyo? Mr. Victorio, we are in the middle of our class now. Oh, ano naman mangyayari ngayon man, ma'am? Well, we will not see each other for a week siguro. You will not see me on screen, and so am I. Tagal niyan, ma'am. Ma'am, grabe na kayo. Ba't ganyan kayo ka-strict sa akin? Nagbago ba ako sa inyo? I have to. I should be doing this para sa sarili mong kaalaman. Love naman, huwag ka naman masyungit na ganyan. Para di mo naman ako mahal niyan. Ano ba? Huwag ka nga. On screen, and so... Okay, gagawin ko yung best ko. Sige, tawag ako sa'yo pag need ko ng tutor. Bakit kasi pag teacher ka eh, masungit ka. Ayaw mo ako maging teacher. Ganito na lang. Alisin mga distractions. I-uninstall mo ang Mobile Legends. Alam mo naman mahal na di ko kaya uninstall yung ML na yan. Please, love. O sige, promise ko sa'yo. Wala nang DOS actors sa card. Promise ba yan? Yes, love. Gusto nga kitang makita eh. Gusto nga kita eh. Huwag kayong ganyan. Nakahirap pa eh. Ang hirap talaga pag online relationship eh.
Mahal, babay na. End ko na to call na. Anong oras na din may teacher na ako. Bye-bye. Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. Patay! Dito ako! May activity kami mamayang 9 a.m. Teka, nagawa ko na ba assignment ko kagabi? Paano kaya gagawin ko sa reporting? Pag-download po sa TM. So, hi class. Good morning. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Okay, so before we start, please open your cameras. Oh, Miss Asur, please open your camera so I can see you. Ma'am, sorry po ma'am, mabagal po kasi signal. Nagpuputol-putol po pag naka-open yung camera. Sige. Sige, Ako din po. Nagahang po kasi yung phone ko eh. Sige, ganun ba? Sige, okay lang ngayon, Miss Cabral and Miss Asur, okay? Sige. Basta ko ng kapatid ko. Ay, ano yan? Ano yan, Miss Ira? Miss Piñere?
Queen Miranda. Okay, Sorry po, medyo maingay. Nag-iiwi po kasi ko ng kapatid ko. Sige, okay lang. So, just mute your microphones unless you have to unmute, okay? Excuse po. Sige, ano yun? Can I still get the quiz I missed last time? May part-time job po kasi ako eh. Sige. Miss Dahelio, let's talk about that later, okay? So anyway, let us proceed to our lesson, which is about stylistics. So, stylistic is a branch of linguistics that deals with determining which pictures or written or spoken language characterized by specific groups or contexts, especially the literature, genre, or works. So stylistics is also a study of style of language. Miss De La Cruz? Miss De La Cruz? Miss Ana De La Cruz? Yes, ma'am. Please focus on our class. I just assigned your group for the research. Ikaw ang group leader. Your members would be Miss Garcia, Mr. Santos, Mr. Delgado, and Miss Manalastas. Is that clear? Yes, ma'am. Okay na. Ba naman yan? Ang daming gagawin. Tapos yung mga nakagroup ko pa, yung laging nawawalan ng signal. Yung laging hindi nagpa-participate, missing in action. Ay, anong gagawin ko yan? Hello, Pa! Anak! Hello! Pa! Buti napatawag ka. Di ko ba pwedeng mamisabi ko ni Kaiha? Kumusta naman kayo ng mama mo dyan? Okay naman kami, Pa. Ayun, si Mama pumasok na sa trabaho. As usual, mag-isa na naman ako din sa bahay. Ikaw dyan, Pa, kumusta? Eto anak, mas umiinit nga dito sa Saudi ngayon eh. Pero ayos lang naman. Nakukuha niyo pa ba yung mga padala ko last month? Oo naman, Pa. Thank you po. Naibili na ako ni Mama ng laptop. Sa susunod, wifi naman, ha? No problem anak. Makusta naman ang online class mo? Anak, anong problema? Wala pa. Nahihirapan ako kasi sa online class, eh. Bakit naman anak? Pa, mag-drop na lang kaya ako. Ha? May nabubuli ba sa'yo sa school? Sino? Wala naman, Pa. Kaya lang, ang dami kasi namin ginagawa, eh. Tapos, may research pa kami, Pa. Tapos, yung mga klase ko, hindi nagpa-participate. Nahihirapan talaga ako, Pa. Anak, ganito kasi yan. Alam ko na mahirap. Pero di ba, pangarap mo na maging isang guro? Paano mo naman matutupad yung pangarap mo? Kung ngayon pa lang, susuko ka na. Oo nga, Pa. Kaso, nahihirapan po talaga ako. Anak, alam mo, lahat naman tayo nahihirapan sa sitwasyon ngayon. Hindi lang ikaw. Malalampasan natin to, anak. Tandaan mo, igagapang ka namin ng mama mo. Igagapang namin ang pag-aaral mo, anak. Mahal na mahal ka namin. Salamat, Pa. Mahal ko din kayo ni Mama. O sige anak, tapos na ang break ko. Bukas na lang ulit ha. Ganun po ba? Sige, Pa. Ingat ka dyan. Anak, Pa. I'm proud of you.
A student's life is like we are trying to pass a maze of thorns, seeking for its end while being injured walking through it. We endure the pain for us to move forward, but sometimes it gets worse. But we enjoy it, not until a disaster happens. 2,249 ang nadagdag na kaso ng COVID-19. 4,578. Community quarantine is hereby imposed. Philippine President Rodrigo Duterte says he won't allow students to go back to school until a coronavirus vaccine is available. Things are getting harder at this point, and we don't know what to do because we carry so much burdens, and it's tiring. Dave! Dave! Dave, hinihintay ka ng mga urungan. Ma, teka lang po, nag-online class ako. Pwede po bang mamaya na po yan? Puro ka mamaya na lagi naririnig sa'yo. Pwede naman yun yung mamaya mo na lang gawin eh. Pagod. Pagod na ako. Hindi ko na alam kung ano yung unahin. Ano yung gagawin ko. Mabuti ko sana nung okay pa. Hindi yung ganito. Hirap. Mr. Lamson, lagi ka na lang late magpasa ng requirements. Asan ang ibang activities mo? Sorry po, ma'am. Lubayan niyo ako sa mga ganyan niyo. Isa ka pa, Mr. Reyes. Lagi kang wala sa Zoom meeting natin. Ibabagsak na kita. Minsan, hindi tayo nabibigyan ng pagkakataon na ipaliwanag yung side natin even though we have our reasons. Alam mo yung feeling na hindi mo madepensahan at magawang ipagtanggol yung sarili mo. Yung mas pipiliin mo na lang manahimik. That's one thing I've learned, and I will carry in my whole journey. Be obedient, even if it hurts. Bax, kamusta na? Meron ba mga activity? Ikaw, Bax. Meron ka na ba? Kamusta? Eto, barbs nyo, sabog na sabog. Ba naman kasing nanood magdamag, bakit hindi ako antok sa tanghali, di ba? So, speaking of activities, honestly, wala pa akong nagagawa. Kahit isa. Kahit alam ko na may ipapasa bukas, di ba? Well, gagawin ko na lang mamaya. Kamusta kayo? Ay, nakita ko yung bird kahapon. Grabe ka makangiti kay Ma'am Marinya sa trip mo, no? Uy, eto okay lang. Kayo, kumusta? Ako magkakagusto ron. Mas maganda ka pa ron. Kamusta nga pala yung group activity natin kay Marinas? Uy, Dave, leader ka naman. Kaya mo na yan. Patulong ka diyan kay Bax, oh. Oo nga, Dave. Ikaw na lang gumawa. Ikaw naman leader, eh. Wala naman ako maitutulong dyan kasi hindi ko naman alam yung gagawin. And I have a lot of things to do kasi nga, hindi pa ako tapos mga gawain. Sa activity, sige. Guys, ako na bahala dun. So, Jaiga. Sometimes, we took all the responsibilities para sa iba. Para sa kaibigan, sa taong mahal mo, or even sa family mo. Siyempre, ayaw natin silang ma-disappoint sa atin. Oo, nakakapagod. Pagod na ako, sa totoo lang. Ikaw, pagod ka na rin ba? Kung oo, samahan mo akong magpahinga muna.
Being tired is okay, but we should take time to rest and heal. Studies are important, but being a stress-free student is much as precious too. If you feel stressed or anxious or depressed, find a place for you to throw those burdens so that it lessens, just like what I did. Pagod na ako! Pagod na ako! We often get tired because of the task that has been given to us. We wanted to make it almost perfect because we don't like to commit mistakes. Because if we do, we think that people will judge us for them. But do you know one thing I've learned? Mistakes won't make you less human. It makes you a wiser and stronger individual instead. In reaching your goals, be patient and be obedient. I can assure you that you are not going nowhere just because you haven't gotten where you want to go yet. Ano po, te? Tawagan ng tawagan. Sabado ngayon na. Pahinga naman. Fairness pa lang ngayon. Bilisan mo, te. Papasok na sila Resty, Alvin, Jame at Cindy. Ikaw na lang ang wala. Ay, putek. Oh, akala ko kung may klase, bakit nandito kayo? Tapos na may quiz? Hindi nga tuloy, te. Ano ba yun ah? Gusto ko nga to. Meeting kasi bigla. Sabi, emergency meeting daw. Siguro about sa COVID ko. May case daw sa Pilipinas eh. Speaking of COVID, wala na akong mabiling face mask kanina. At saka, paano kung mag-lockdown nga? E de, hindi na tayo makikita-kita for 1 month. Eh di mainam. Nasasawa na rin ang mga pagmumukha nyo. Kayo na lang lagi nasa mata ko. Ang kapal ng mukha ah, pero sa bagay, isang bakasyon yun pag naglakad ako ng Cindy. Eh di araw-araw inuman. Tsaka K-drama. Ayaw nyo yun? Eh kung magla-lockdown man, eh sana Lunes na. Eh, pagod na ako sa dami ng gawain natin eh. Eh, dito na sa plaza na makabili na tayo ng pagkain. Total, Biyernes naman ngayon. Di na lang tayo uminom. Wow! Parang malakas ah. Basta sagot kasi di inumin. O sige, kami nang bahala ni Jame. Teka, bakit pati ako? Kung ako sa inyo, tatakbo na ako. Nag-iikot-ikot pa naman yung guard. Pag tayo, di pinalabas, bahala kayo dyan. Tara na! Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang bumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Basta't mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon ay lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtago't mahiya. Di mo na kailangan ng humanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema.
O, paano ba yan? Hindi mo na ako tinamaan. Eh, paano? Masarap timpla ko. Eh, nabitin nga ako eh. Pero, pag naamoy ako ni mama, sabihin ko, tinda mong papa ko. Aba, bumili ka muna sa akin. Oy, paano to? Si DJ, tumatawag na ng uwa ko. Anong uwak? Anong uwak? Anong uwak? Anong uwak? Phil! Phil! Magtatapos pa tayo ng pag-aaral, di ba? Matatapos ba natin yung mga gawain natin doon sa mga madaming pinagagawa? O sige una na ako. Inahanap na kasi ko sa amin eh. Paano ba yan? Future teacher? Future teacher! Magandang hapon po. Ako si Jessica Soho at ito ang Bantay COVID-19. Narito po ang mga impormasyong kailangan nyong malaman ngayon. Sa naunang guidelines na inilabas ng DOH o ng Department of Health, pag meron pong enhanced community quarantine, bawal na ho tayong lumabas sa ating mga bahay. Inuulit ko po, bawal na pong lumabas sa ating mga bahay o sa ating mga tahanan. Guys, naiisip nyo ba naiisip ko? Ibig sabihin, wala na tayong report sa Monday. Pati yung demo natin, hindi na rin tuloy. Gusto mo matuloy? Pumasok ka sa Lunes. Paano? Set na ulit gaya kahapon. Puto ka ba? Saan tayo iinom o mag-merienda? Sa video call? Ano naiisip nyo ngayong gawin, ngayong lockdown? Eh di mag-ML tayo magdamag. O, Cindy, BJ, mag-download na kayo ng ML para naman makamungbuan na kayo. Oo nga naman. O paano, next time na lang ulit. Mag-aayos pa ako ng mga stocks namin. Sige na, bye. Bye-bye, future teacher. Future teachers! Guys, may problema ako. Ano yun? Ba't parang malungkot ka ata? Oy, kamusta na kayo? Long time no call ah. Oy. Hello guys! Aba, buhay pa pala kayo. Kamusta naman kayo? Oh, bakit ganyan ang mga mood nyo? Akala ko ba masaya yung bakasyon natin? Wait lang guys May problema ako. Malapit na kasi magsimula yung online class tapos wala pa akong gadget. Yung cellphone na to, kinuha ko lang kay inay. Hindi ko alam kung paano makakabili. Ang hirap kaya kumita ng pera ngayon. Oh, paano yun? Wala ka bang mapapasukang trabaho? Maluwag naman na ata ngayon kasi GCQ na. Hindi ko nga alam kung Guys, paano... may problema ako. Hindi ko alam kung makakapag-enroll pa ako ngayong SEM. Pwede ba ako muna? Saglit lang naman, oh. Lagi na lang ikaw eh. Ano ka, sentro ka ng mundo? Ay, pasensya na ya. Di na pala ako pwede magsabi ng problema ko dito ngayon. Magkakaibigan pa naman tayo. Akala ko kayo ang unang makakaintindi sa akin. Bahala ka sa buhay mo. Sheila! Hintik kang bata ka, pinakailan mo na naman yung cellphone ko. Naiiniram ko lang naman po kasi po nakikibalita ako. Kasi po malapit na mag-online class, wala pa rin po akong gadget. Nay, kaya lang naman po ako nawalan ng cellphone kasi po sinanla natin para po makabayad tayo sa utang kay Aling Ana. At sumasagot-sagot ka pa, hintik kang bata ka. Tandaan mo, pero kung pinambili ko doon, kaya wala kang karapatang magreklamo. Kung gusto mo mag-aral, gumawa ka ng paraan, lintik na batang to. Ilang buwan nang hindi tumatawag si Mami. Hindi ko na alam kung paano pagsasabayin yung pag-aalaga sa patid kong ito habang nag-aalaga ako at nag-aaral ng sabay. Teka, sinusubukan kong tawagan si Mami. Sabihin niyo sa kanyang malapit na ako mag-online class. Ilang buwan siyang hindi nagpapadala sa akin. Ang kulit naman eh! Sinabi nang may ginagawa pa ako eh!
Ate, ano gagawa mo? Susunod ka din kay Daddy sa heaven? Bunso, sorry kung napagalitan kita kanina. Hindi na nakapagpigil si ate. Miss na miss ko na talaga si mami at sana makasama na natin siya. Ate, yung cellphone na nasa mesa kanina. Tumatawag si mama, sinagot ko. Inaantay ka ni mama. Andun sa mesa, bilis. Ate, wait lang. Mommy, I'm sorry. O anak, ako nga dapat ang humingi ng sorry sa inyo eh. Dahil sa mga panahon na kailangan niyo ako, wala ako sa tabi niyo. Gusto ka naman, Mommy. Malapit na nga pa na kami mag-online class at second year na ako ngayon sa kursong education. Mabuti naman, anak. Pabutihin mo sa pag-aaral, ha? Magpapadala na rin ako ng pera sa inyo. Nasaan nga pala yung kapatid mo? Ito po, Ma. Mami, I miss you. Hello, anak. I miss you too. Hello, BJ. Nasa ka na ba? Te, asa labas nyo na ako. Te, naka-booking na ako. Gora na tayo. Te, sure ka. Tagabantay lang ako, ha? Kinakabahan nga ako eh. First time ko kasi makipag-meet. Di ba sabi naman niya yung makukuha niyang pera galing sa'yo ay pambibili niya ng gamit para sa online class? Kaya tara na, go na. Unchain my wings, I can feel the air pulling me up as I Resty? Aubrey? Anong Resty? Resty? Bakit ikaw? Bakit ka andito? Oo, ikaw. Bakit ka nandito? May kikitain sana ako. Hindi ko naman alam na ikaw ang nandito. At itama ako na yung gagamitin mong pera ay gamit para pang online class? Oo eh. Gipit lang ako talaga ngayon. Di ko alam kung saan ako kukuha ng gamit pang online class. Hindi mo naman na kailangan gawin yan eh. Andito naman kami. Tutulungan ka namin. Oo nga. Para saan pat naging magkakaibigan tayo? Tutulungan ka namin nila Alvin. Kaya naman kasi Aubrey. Di ko alam kung mababayaran ko pa kung mangingi ako sa inyo ng tulong. Eh sabi naman ni Alvin, walang problema doon. Ang mahalaga, makapagtapos tayo ng pag-aaral, pero hindi sa ganitong paraan. O sige na, kukontakin na namin si Jame at magpapasama kami papunta kila Alvin. Nakita niyo ba yun? Oo. So, ibig sabihin, i-transfer sa atin ay yung magkaibigan galing sa iligan? Alvin! Anong ginagawa mo? Wala. Wala to. Alvin, illegal yung ginagawa mo. Susubukan namin sa mga pulis. Teka, saglit. Hindi naman ako yung gumagamit ito. Tsaka hindi rin naman ako yung mismong nagtutulak. Nautusan lang naman akong magdala. Kahit na Alvin, masama pa rin yung ginagawa mo. Kaya ako lang naman nagagawa to para sa inyo. Hindi ko kayo sinisisi, hindi ko rin kayo sinusumbatan. Natatakot lang ako na magkahiwa-hiwalay tayo at di tayo makapagtapos. Pero pinapangako ko na hindi ko na uulitin to. Huwag niyo lang ako susumbong sa pulis, nagmamakaawa ako. Kailangan natin mag-usap-usap. Guys, naalala nyo ba nung huli tayo mag-usap-usap? Nung normal pa lahat? Biyernes din nun.
Pagkatapos no Lunes ay lockdown na. Ngayon, sa Lunes umpisa na naman ng online class. Di man tayo magkakasama pero at least kahit video call lang nararamdaman natin na magkakaramay pa rin tayo. Pasensya na nga pala sa inugali ko nung nakaraan. Nadala lang ako sa emosyon. Resty, patawarin mo ako kung hindi tayo nagkaintindihan nung huli nating pag-uusap. Okay lang yun ate, pasensya na din at minsan puro sarili ko na lang iniisip ko. Kasi ganun din sa inyo guys, sorry sa inyo ah. Naiintindihan namin kayo dahil kahit kami rin mismo maraming pinagdaanan nung nakaraan. Paano ba yan? May klase na sa Lunes. Dahil sa pagtutulungan at pagdadamayan natin, unti-unti tayong makakabangon at ngayon sama-sama nating harapin ang mga pagsubok nating harapin sa online class. Basta ako, masaya na ako na kahit ganito na marami tayong pinagdaanan, buo pa rin tayo. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng chocolate! Uuwi na si Papa galing Japan. Pag nagpasa o kumuha tayo ng module, doon ko na lang ibibigay Paano ba yan? Bye na, future teachers. Future teachers! Napakalagba. Sino ba kasing chat ng chat na to? Ayan na, patay na. Ala na. Uy! Yung kapatid ni BJ, nag-chat sa akin. Ano sabi? Si BJ daw. Ano nga? Sabi mo na. Ano tayo naglalag? Tanga-tangahan? Di maintindihan kung ano yung ibabalita? Si BJ daw, wala na. Akala ko totoo. Panaginip lang pala. Makakapagtapos ako. Makakaya ko ito. Malakas ako. Ito ang mga katagang pinangahawakan ko sa bawat oras, minuto, at segundo na aking inilalaan sa pag-aaral para maabot ang pangarap ko. Kailangang maghanda. Kahit kaunti ang laman ng tiyan, hindi tamang magpagapi sa kahirapan.
Tiisan mo muna ngayon ang pandesal at kaunting barya na kinita ko kahapon. Pangako ng nanay na babawi siya sa susunod. Galingan mo sa pag-aaral anak ha. Mahal na mahal kita. Kailangan sa bawat sandali, maging positibo. Land, domestic air and domestic sea travel to and from Metro Manila shall be suspended beginning March 15, 2020 and to end on April 14, 2020. Sa pagpasok ng bagong taon, maraming pangyayari ang naganap. Ngunit, ang pinakayumanig sa lahat ay ang pandemya na nagdulot ng takot at pagkatuliro. Hindi lamang dito, ngunit sa buong mundo. Ito ay tila isang dilubyo na lalong nagpahirap sa sitwasyon ng mundo, lalo na sa katulad naming may buhay na hindi maganda ang estado. Lahat ay apektado, pumagsak ang lahat sa pagkakataong ito. Paano na kaming walang ibang matatakbuhan at mapagkukuhanan? Paano na? Huwag ka nang malungkot anak. Si nanay na muna ang bahala ngayon. Huwag ka nang mag-alala. Nay, hahanap na lang ako ng panibagong mapapasukan para makatulong man kahit paano. Huwag na anak. Dito ka na lang muna sa bahay para matutukan mo na rin ang pag-aaral mo sa ngayon. Nay, pasensya na Nay ha. Okay lang yung anak. Alam mo naman lahat gagawin ni nanay para sa'yo. O siya, mauna na ako at nang makadami. At saka nga pala anak, baka sa isang linggo na ako makauwi. Kailangan magdoble kayod. Alam mo naman sa panahon ngayon. Binalot ako ng mga negatibong emosyon ng mga oras na yun. Takot, pangamba, at pag-alala na baka malagay ang aking ina sa peligro. Ngunit, wala naman ako magagawa. Hanggang kailan mamamayani ang takot sa paligid? Sa sitwasyon namin, hanggang kailan? Ngunit, wala akong magawa. Mahirap kalaban ang mga bagay na hindi mo naman nakikita. Ang pag-aaral ang isa sa mga importanteng bagay na pinaglalaanan ko ng atensyon. Ngunit, sa pagkakataong ito, tila masusubok ang aking kakayahan at kung hanggang saan ang kaya kong gawin at ilaan para dito. Hello? Sino po ito? Hello? Oh, Anak. Nay! Hello, Nay! Kamusta kayo dyan, Nay? Miss ko na kayo. Ano po ba yung kalagayan nyo? Hello? Nay? Ba't parang umiiyak kayo, Nay? Hello? Nay? Anak. Bakit, Nay? Positibo ako sa COVID.
Hindi na ata ako makakapagtapos. Hindi ko na kaya. Mahina ako. Anak, gusto ko maging isang mahusay na guro. Yun ang pangarap ko para sa iyo, anak. Apo tay, pinapangako ko tay para sa inyo ni nanay. Yun ang bagay na hindi ko naabot na gusto ko ikaw ang makakuha para sa akin. Apo, Sa amin tay. ng nanay mo. Apo, promise tayo. Asahan ko yan, anak. Apo, ako na. Alam mo anak, basta may problema ka at hindi mo alam ang solusyon, pumikit ka at manalangin. Tapos, buksan mo ito at doon mo makikita ang sagot sa problema mo. Panginoon, salamat po. Dahil sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay na ito, patuloy mo akong binibigyan ng lakas para mapagtagumpayan ang hamon sa buhay na ito. Matthew 11:20. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ang gwapo naman ni Sir Labor. Este, ng anak ko pala. Hindi po, Nay. Salamat po. Sabi nga nila, ang pagsuko ang pinakamatindi nating kahinaan. Na kapag sumuko ka, ay talo ka na. Ngunit, iba ito sa karanasan ko. Ang ginawa kong pagsuko ang nagbigay sa akin ng panibagong pag-asa, bagay na nagdala sa akin patungo sa tagumpay. Dahil dito, ako ay naging positibo, hindi sa sakit, kung hindi sa buhay, na matatapos din ang lahat ng kalbaryo na naranasan namin. Yung about na po pala sa nangyari kahapon. Ah, yung kay Sarah ba? Pinag-iisipan ko nga kung anong gagawin ko sa bata yun. Good morning po. Ma'am Cruz, pinapatawag niyo daw po ako? Ah, yes. Ma'am Sindak wants to talk to you. Have a seat, Sarah. I just want to talk to you about what happened yesterday. Ma'am, tungkol po pala sa nangyari kahapon. Gusto ko po sana mag-sorry sa inyo. Sarah, is there any problem? No, ma'am. Wala po akong problema. Then how can you explain? What happened yesterday? Sarah, kung may problema ka, tell us. Kung may problema ka sa bahay niyo, huwag mong dalhin sa eskwelahan. At kung stress ka sa school mo, huwag kang gumawa ng gulo. Naiintindihan mo ba yan, Sarah? Dapat lang. Dahil sa susunod, hindi ka na makatungtong sa school na to. Ma'am Sindak, di ba parang sobra naman po ata yan? Sarah. Okay, Sarah. You may leave now kung wala ka nang sasabihin. Ma'am, I respect you. Pero ma'am, akala ko kayo yung unang makakaintindi sa akin. Since kayo yung guidance
ibig mo sabihin, ha? Sarah, paano tayo maintindihan kung di mo sasabihin sa amin kung may problema? Kung stress ka sa school, then I will give you a break. Hindi po about sa school. It's all about everything. Everything. I can't even understand myself. Then what are you trying to say, Sarah? Ma'am, ang kailangan ko lang naman paniwalaan niyo ako. My God, Sarah, paniwalaan? Pagkatapos na ginawa mo kahapon? Ma'am, yung ginawa ko kahapon, hindi ko sinasadya yun. Paano ka namin paniniwalaan? Ma'am Cruz, ano ba to? Ma'am, hayaan mo na kasi natin siya magpaliwanag. Magpaliwanag? Yung estudyante mo, masyadong attention seeker. Masyadong mapapangga. Gusto niya sa kanya lahat. Lahat ng atensyon. Pagpanggap? Sinasabi niyo na mapagpanggap lang ako? Oo, mapagpanggap lang ako. Mapagpanggap ako na kaya ko lahat! Mapagpanggap ako na masaya ako sa harap ng iba! Pinipilit ko yung sarili ko! Na sana kaya ko lahat! Sinasabi ko sa sarili ko, kaya mo yan! Pero hindi. Walang naniniwala sa akin. Walang naniniwala. Pagod na ako. Pagod na ako magpanggap. Sinasabi niyo, attention seeker ako? Ma'am, guidance counselor po kayo pero grabe naman ho kayo manghusga. Hindi niyo ako kilala. Hindi niyo alam kung ano ang pinagdadaanan ko. Hindi, di ba? Tinatanong ko yung sarili ko, bakit? Bakit hindi ko kayang maging masaya ulit? Ma'am, masakit. Alam mo yung pakiramdam na walang nagbibigay ng courage sa'yo para tulungan kang makabangon. Alam mo yung pakiramdam na I'm not dead. I'm not sad. I'm not happy. Di ko na maintindihan kahit yung mismong sarili ko. Alam nyo, lahat kahit sa inyo, kahit sa mga kaklase ko, ang tanging naririnig ko lang, mahina ka. Papansin. Arte lang yan. Ma'am, walang sumusuporta sa akin. Hindi niyo ako naiintindihan. At kahit kailan, hindi niyo ako maintindihan. Hindi. Sarah, it was just a sadness. Natural lang yan na maramdaman mo. Siguro nag-overthink ka lang. Kaya kung ano na yung sinasabi mo. Hindi niyo ako naiintindihan. Sarah. Ma'am Cruz, advisor namin kayo, di ba? Hindi niyo alam kung anong pinagdadaanan ko. Pangalawang magulang namin kayo, di ba? Di nyo alam yung pakiramdam na walang nagsisibing pa nyo para punasan ang mga luha ko. Walang palad na tatapik sa likuran ko. Walang magsasabi sa akin na, kaya mo yan. Kasi walang nakakaintindi kung ano ang tunay kong nararamdaman. Ma'am, ang sakit. Di ko alam kung saan nagagaling yung kirot. Ma'am, ni isa sa inyo walang saksi kung paano na ako durugin ng mundo. I can't even see my purpose in this world.
Ma'am, paano ko kakayanin ng lahat ng to kung kayo mismo ang counselor at advisor ko ang huhusga sa akin? Sarah, naiintindihan kita. Naiintindihan ka namin, Ma'am Cruz. Malungkot ka? Kasi hindi mo mabit yung expectation nila. At pressure ka dahil sa mga nangyayari. Sarah, naiintindihan ko na wala kang kasama. At walang magbigay ng payo sa'yo. Pero... Naiintindihan? Kahit kailan hindi niyo ako maintindihan. Pinapunta niyo ako dito para i-interrogate at i-judge. Hindi para payuhan. Ayaw niyo akong paniwalaan. Kung ayaw niyo maniwala sa akin, pues, ipapakita ko sa inyo. Anong ibig mong sabihin? Tara, naniniwala kami sa'yo. Naniniwala? Pero iba yung sinasabi niyo sa ikinikilos niyo. Di ba sabi niyo kapag sinabi ko lahat sa inyo, kung may pinagdadaanan man ako, matutulungan niyo ako. Pero hindi. Mas lalo niyo lang pinalala at pinatunayan na hindi kailangan bigyan pansin ng mga tulad ko. I am depressed, but no one cares. I was completely destroyed na. Alam niyo kung bakit? Kasi ni isa sa inyo, walang naniniwala sa akin. Sarah, sumasobra ka na! Ma'am Cruz, kailangan niyo po lumabas. May tumalog po sa building si Pam! What? Wala pang ulam. Kasi ako nakapagluto kasi maraming ginagawa sa bahay. Di ba kanina pa ako buto? Madami ginagawa sa bahay. Dapat ka! Ma'am Sindak! Sarah! Sarah! Ma'am Sindak, andito na po si Sarah. Ma'am Sindak. Ma'am Sindak. Oh, Sarah. I just want to talk to you about what happened yesterday. Ma'am, about po pala sa nangyari kahapon. Hindi ko po yung sinasadya. Oh, no, you don't have to say sorry. Naiintindihan ko, Sarah. So, kamusta ka na ngayon? Alam ko naman na hindi mo sinasadya yung nangyari kahapon. So, do you feel better now? Yes, ma'am. I feel better now. Thank you po sa concern niyo. Sarah, I know you and I believe in you. So, if there's anything that you want to ask, just come here para mapag-usapan natin. Just let me know kung kailangan mo ng tulong. Yes po, ma'am. Thank you po ulit. Okay, Sarah. Saka, don't stress out yourself, okay? You know naman na it may lead to depression again. Saka always remember na you are brave enough to face this battle. Even though it's destroyed slowly. You are strong enough para piling magpatuloy sa araw-araw kahit nakakapagod na. Saka sa totoo nga yan, proud ako sa'yo kasi you handle your depression very well kahit sobrang hirap na. Keep going, okay? Yes, ma'am. Thank you. Basta, Sarah ha, lagi mong tatandaan, talikuran ka man ng lahat, basta kami ni Ma'am Cruz, hindi ka namin tatalikuran. At lagi mong tatandaan, may mga taong naniniwala sa'yo, kaya magpatuloy ka lang. You are strong and brave enough, Sarah. And all you have to do is believe on that, okay? Yes, ma'am. Ma'am Sindak, Ma'am Cruz, sobrang thankful ko po kasi po nakilala ko yung tulad nyo. Hindi ko po inaasahan na may mga tao pa po palang tutulong sa akin kahit na ganito yung sitwasyon ko. Dito ko mas napatunayan na kailangan bigyang pansin ng mga tulad ko. Kaya ma'am, maraming salamat po
Kasi po, nandyan po kayo para gabayan ako. Para ilagay ako sa liwanag. Ma'am, thank you po. Kahit mahirap man pong kalimutan yung nangyari sa pamilya ko, kakayanin ko po. Kasi alam ko, may naniniwala sa akin at tutulong sa akin. Maraming salamat po, ma'am. Okay lang yan, Sarah. Yes, ma'am. Thank you po. Katapang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Before the pandemic, I used to wake up early in the morning. I think 5 a.m., even though my class is at 9 o'clock. Why so early? Because I am living with my grandparents and 6 a.m. to them is already noon time. So yeah, I also love preparing my things. Walking here and there around the house. It's like an exercise for me because it fuels up my body to get ready for school. And now, it's been a year and students like me no longer need to do several preparations before to attend a class. We will wake up 20 to 30 minutes before we enter on a Zoom class, and that's it. For me, the excitement is no longer there. Packing your things, preparing your uniforms, meeting your friends, classmates, and teachers do no longer exist. Everything is virtual and we have no choice but to comply with it. To adapt to these changes, I manage my time. I am using sticky notes to avoid forgetting some important quizzes, activities, and tests. I am also making and reviewing notes for my subjects, especially when I have enough free time. But you know, sometimes you cannot avoid procrastination. It feels so illegal, but I am still doing it. By the way, I watched several movies, K-dramas, and animes during the quarantine. Wala lang, share ko lang. It feels like I don't need sleep. I need answers. So okay, next episode. 아름답던 시간 속에 영원토록 기억돼 그대라는 걸. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello.
However, one of the reasons I consider to push myself forward is the effort of our teachers. I know we students are not the only one who is complaining about the current system, especially now that they lessen the virtual meeting. Teachers would like to do everything to meet us in person as much as possible because it is easier to discuss and explain the students' difficulties without any barrier. So, therefore, to appreciate their efforts, I watch their videos, I watch their video discussion, and make notes to review them. Months and months have passed. It feels like I am doing the same thing over and over again. The routines I am making for almost a year now became tiring. Imagine spending your day facing your laptop and cell phone without any human interaction, without any human activity with one another. This is very different to the way we used to do. Online classes is indeed hard. For some, maybe it's easy, but not everyone is the same. And it would be best if you will not tell to others na, bakit ako? Ganito yung ginawa ko, kaya ko naman. Okay? Those are not motivational words. Those words mean nothing. It does not inspire them. As much as possible, avoid saying that. It would help if you did not compare your accomplishments to others, because those people already feel worse about themselves. If they are seeking for help, then help them. Not to the extent that you will do everything they say, but explain to them in an easier way. The burning feeling of excitement before is no longer there. Just like what I've said before, it became so tiring, doing things over and over again. Same routine, same setup, and same situation. Sometimes I questioned myself. Why am I here? Why am I doing this? Those questions are roaming inside my mind. Every single day, every time I open my notebook, every time I am doing my activities, I am questioning myself if I am doing it right. I am not confident anymore. I don't know if I am learning. It just feels so exhausting. But those situations taught me that I am the only one who can help myself. If I am not going to pick myself up, no one would do it for me. Therefore, all you have to do is to trust yourself. That no matter what happened, no matter how challenging the situation is, you can always get yourself back again. For me, a support system is very important, especially nowadays that you feel alone. So, to overcome the gap I felt before, I talked to some of my friends. I open my personal struggles to them, and they do it as well. We need each other's support. Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? To sum it up, let us push ourselves forward. When we have a little motivation to do it, let's grab it. Who knows that those particular motivations will lead us to a beautiful product. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang I know gasgas na yung line na to, but everything has a reason. I believe in you, so you should believe in yourself too. di ka
lumaban ka at sabihin Good job, future educators. That was a very marvelous performances. The announcement of all the winners will be posted on Monday to our Facebook page. As we witness all skills and talents of the students of College of Education, let us now welcome Sir Marcren Villaflor for the closing remarks. A pleasant day, everyone. Congratulations to all the winners and those who actively took part in this year's College of Education Day celebration. May you be an inspiration to your co-future teachers and to your future students as well. This event will not be as successful as this without the undying support of our campus director, Engineer Maria Teresita C. Vega. Kaya maraming salamat po, Direk. And also, please allow me to thank our College of Education Chairperson, Dr. Pastora S. de Guzman, together with Dr. Narcisa S. Caimo, the Chairperson of the Office of Student Affairs, Dr. Rita L. Cahucom, the Principal of the Laboratory High School, Dr. Lester N. Linsangan, the Chairperson of the Office of Student Organizations and Development, and the whole College of Education faculty members for extending your all-out support and serving as the Board of Judges in the different contests held in this College of Education Day. Maraming salamat po. Thank you very much to all our invited judges for extending your most precious time and effort just to help us in this activity. And please allow me to take this opportunity in congratulating the College of Education Confederation officers for the academic year 2020-2021 na kahit ang pandemic ay hindi naging hadlang upang paglingkuran ang College of Education. Maraming salamat and we are very proud of you, future teacher leaders. Our representative, Ms. Pauline Jane Benitez, PRO, Mr. Billy Franco, Business Manager, Ms. Rochelle Santos, Auditor, Ms. Claire Ann Gatbunton, Treasurer, Mr. Jamaico M. Ocampo, Secretary Carl Adrian de Guzman, Vice Governor Roderick Arjo, and our Governor, Mr. R.J. Flores. And above all, taos-pusong pasasalamat para sa ating poong lumikha para sa biyaya ng buhay at kalusugan para sa ating lahat. Nawa ay patuloy tayong maging instrumento upang makamit ng mga kabataan ang kanilang mga pangarap para sa kanilang sarili, pamilya at bayan. Mabuhay ang NUST, mabuhay ang College of Education San Isidro Campus. Again, we, the officers of Edu Confederation, would like to thank our Board of Judges. Thank you, Sir Kenneth S. Samonte, Dr. Maricar Sison, Mr. Junil A. Constantino, Mr. Jeffrey Malyari, Mrs. Milena Picard, Ms. Saina Gregorio, Mr. Fergus Parungaw, Dr. Cristina Posadas, Mrs. Eloisa Gabriel, Mr. Kenneth Reyes, Mr. Jordan Manuel, Dr. Arnie Osabel, and Ms. Rodeline F. Reyes for your time, effort, and cooperation for this event. And this would be the end of our program. And we would like to thank and to acknowledge all the people behind of this successful event. First of all, my very own hardworking and supportive EduConfed officers. Together with our advisor and co-advisor, Mr. Marcren Villaflor and Dr. Kenneth Salas Samonte. Also, our chairperson in College of Education, Dr. Pastora S. de Guzman. Above all, we would like to thank our campus director, Dr. Maria Teresita Vega, for letting this activity happen. At last, we would like to thank all the students of College of Education who support and participated in this event. Without you guys, this activity would not be successful.
In addition, we appreciate all the efforts of the education presidents who helped us from the beginning until the end of this program. Again, I am your Governor RJ Flores, I am your Vice Governor Roderick Arjo, saying thank you, College of Education, for participating in the first ever Virtual Education Day with the theme Accelerate 2021. Adapt, challenge, and collaborate. Keep safe, everyone, and thank you. God bless us all.